loob ng ano, marami. Sa loob, marami. Kiss, mawalo kang kiss. Ilang bola, ilang bola? Ayun ang tape. Okay. Yan. Dadaling mo. Ayun ang tape. Nasinuhan mo nga ang usok mo na to. Thank you. Ang grabe yung tanong mo na ako. Chik! Pasundol yan. Chik! Pasundol yan. Oo. 10 ball. Corner pocket. 10 ball. Corner pocket. 10 ball. Teka muna ha. Explain mo muna. Saan yung G's? 10 ball. Corner pocket. Okay ha. Wait. Okay, corner pocket ha. Larga. Ayun o! Wow! Ayun o! Wow! Wingless na. Woo! Wala ka, wala o! Ay, ang galing. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Okay. Please like and subscribe. Okay, DonDon Razalan, the Razor.